Good day, what is up sa inyo mga ka-audits? For today's vlog, magmo-moto camping tayo ngayon sa may parteng Calatagan. Yung beach na to, kilala to as beach campsite talaga. Sila yung mga naunang beach camping spot sa Calatagan. So, yung resort na pupunahan natin, yung spot na pupunahan natin ngayon, pangalan noon Manuel Uy. Weekend ngayon mga ka-audits, sinakto ko talaga para di ganun ka-crowded, no? Pagka pumunta tayo kasi mahirap pagka-crowded. Lalo ngayon, sasalubungin natin yung long weekend. Malaki yung possibility na madaming tao doon, no? So yun, samahan nyo muna kami sa biyahe natin ngayon, no? Yabi. So yun ang mga ka-audits, no, nandito na kami sa may parting Lian. Dito muna kami siguro mag-stop over sa may 7-Eleven para diretso palengke na din kami, no. So mabilisang merienda lang yung mangyayari sa amin dito kasi medyo masakit na din yung likod ko. Pahinga lang ng konti tapos mamamalengke tapos bakbak na ulit, no. So magkita-kits na lang tayo mga ka-audits sa may palengke, no, pagkatapos namin kumain. A few inches later. So yun mga ka-audits, no, nandito na tayo sa may loob ng market ng Lian. So medyo masikip lang. Excuse me po. Hindi ko alam kung lulutuin na itong OBR natin kasi wala din siya maisip. So kahit ano na lang siguro yung mabili namin dito, no. Paala na. Yan. Pipino. Alright, so nakabili na tayo ng pagkain natin, no, mga ka-audits. So napag-desisyon na namin kanina na pork steak na lang ilulutuin ni OBR. Sana magtagumpay siya sa pinaplano niyang pagluluto. Good luck OBR, good luck. Abot pa naman siguro tayo sa sunset. Babakbakin na natin to para mabilisan na, no, nang makapag-setup na din tayo para makapagpahinga na kahit pa paano. So kita-kits na lang tayo mga ka-audits pagka nandun na kami sa may mismong entrance ng Manuel Uy. So sa ngayon, enjoyin muna ulit natin yung biyahe natin, no? Let's go! Meanwhile, Di ko alam kung sa atin ba nakangi dito mga to. Nakakailang estudyante na tayo, ah. Ayos. Oh. Masaya pala pag-aawasan ng mga bata, no?
Sa tinagal-tagal ko na dito mga cottage na daan, hindi ko pa din alam kung anong tawag dyan sa puno na yan. Hindi ko pa rin alam talaga yung pangalan ng puno na yan. Ito talaga yung isa sa mga best scenery dito sa may Calatagan, no? So pagka dumadaan ka dito sa way na to, sa madadaanan mo itong mga puno na to, no? A few inches later. Alright, so natatanaw ko na yung Manuel Uy, no? So dito na tayo mga cottage. Yun. Open 5:30. Ang close nila ay 11 PM. So yung open pala na ito mga cottage, 5:30 AM. Tapos ang sarado ng gate nila is 11 PM. So as per page naman, dun sa page nila sa Facebook, pwede naman daw i-walk-in. So hindi na kami nagpa-reserve ng booking kasi okay lang naman daw mag-walk-in na. So ayun, kakumustahin natin ang lagay ng Manuel Uy ngayon kasi matagal na ako nakapunta dito. Ilang taon na nakalipas, no? So ngayon, ang alam ko mas pinaganda na siya kasi mas madami na yung mga puno. So marami na tayong spot na shaded, no? Pasukin na natin 'to mga cottage. So yun mga cottage, no, meron kaming bad news. Hindi daw pwede yung drone. So ayun, nga sarap pa naman mag drone dito. So pinagbawal nila sa kadahilan ng may gumamit ng drone sa masamang bagay na hindi natin kailangan i-mention. So ayun, sabi ko nga nakikiusap ako na baka pwedeng kahit bantayan na lang ako para makapag-drone man lang ako. At least may sasama ko sa video yung ganda ng Manuel Uy, no? So wala, hindi talaga pinayagan. A few inches later. Hindi ako mag
ba? So yun nga mga kotis, no? Tapos na kami magtayo ng tarp pati ng tent. Nakapag-set up na din kami panluto. So sa ngayon nagluluto na kami. Hindi kami makapag-video kanina kasi may mga nagsusound. Ang quiet time pa dito ay 1 AM pa. So yung mga nagsusounds, although mahihina lang naman, pinapayagan nila. Naghihintay na lang kami maluto yung pagkain. So Matagal pa. so time check tayo mga kotis, no? 8:40. Gutom na. Medyo gutom na pero kaya pa naman. Ang dami pang lulutuin. Kami. Gutom ng OBR. So, babalikan namin kayo mga kotis pag kakakain na tayo. Let's go. Many hours later. Tumutusin mo yung tagaan. Taga pala ba? Wala kang lagi na mamulutan ka na. Bakit nagbigay lang sa kamay? Ano yun? Malo. Bahala ka. Kanya-kanya na lang tayo. Hindi ayun kasi yung mayroong malinaw dyan oh. Yun ang gamitin. Bukabi naman. Dito lang. Ano yun? Napakaramdam ko eh. May insulin ko eh. Ano ko siya nahanap mo? Bangkal niya. Yan mo si number ko do. Ano yan? Ano ng lifeguard? Warning. Hindi number yung ano number mo Christian? May ano dyan? May lifeguard na ano? Yung pesto? How? Yun na, idol ko. Bukas makikita. Nakita ko niya kanina. Tagay. Kaya pala sa kanyang tensor, Ito. sinabi niya kay James na rin yung... Dalawa kasi James. Ang sarap din ito. Icha na. Sarap ka naman sa'yo eh. Uy, tagin mo yan. Patagin ko lang. Kuwabi naman. Ito yung kaso. Parang nangihina. Oo, wala mo pag nakakain ko ano ganun na ganun pagaramdam ko. Parang ngalay yung... Feel siya. Ay, pa naman tayo. Napunok lang ako lagi. Kasi ano na yata ang ganda yun. Hindi na, hindi. Ano pala natin dito?
Ay, pagkadating sa dati. Ano agad siya? Alright, so good morning. Kagising na namin, no? Medyo napuyat kami ng konti kasi yung katabi namin umaga na nagiinom pa rin, no? So ang iingay na nila. So di ko alam kung bakit hinahayaan ng... Tapos nagising ako na patid yung ano ko, yung isa kong guideline. So hindi naman sa ano, pero nakita ko na gagawa nila. Siguro napatid sila dun sa guideline habang naglalakad sila, no? Toothbrush muna tayo. So yun mga ka-otits, morning walk muna tayo, no? Kahit medyo sabit na. Kahit medyo mataas na yung araw, no? So mainit-init na ngayon. So wala pa akong dalang rash guard. So ayan, nakabalabal lang ang OBR natin. So papansin nyo mga ka-otits, tuyo na naman ang dinadaanan namin. Ito yung high tide kagabi, tapos low tide ngayon. Ayan. Gusto ko sana magpalipad ng drone dito para makita niyo yung ganda ng Manuel Uy, no? Kaso pinagbawalan naman nila. So edi don't. Alright, so hindi namin alam kung ano activity ang gagawin natin ngayon, no? Siguro magpi-picture na lang kami. So tara, picture na lang muna natin to OBR natin. Iswi ka nga, bulol ka naman. Pwede pala doon sa may entrance, sa may pillar. Gusto ko talagang gawin yun. Huwag mo ko'y damay sa kalokohan. Oo, gusto ko ipopost ko yun sa TikTok. Kapala ng mukha. Dahan-dahan ka naman, masakit eh. Oo, baka magkakasama daw sa TikTok. Huwag kang ano. Ang kapal na mukha mo.
Napakainit mga ka-otits, no? Napansin namin, ang dami ng tao dito ngayon. So kung mapapansin nyo, ayun, no? So nagdadatingin na yung mga tao dito gawa ng holiday ngayon. So long weekend. Ayun, expect natin na talagang crowded yung mga ganitong klaseng resort. Kaya nauna na din kami dito kahapon, no? So inaasahan na talaga kasi namin na dadami yung tao. Kasi kung hintayin pa namin yung holiday, expect talaga natin na madaming tao. So mahirapan ka humanap ng pwesto. Katulad niyan, so nakakita nyo nga sa video. Masyado ng crowded. So swerte pa din, no? Swerte pa din kami kasi napaaga yung dating namin. So ayun. Mainit na nga pala yung kape namin. Ay yung So mainit na nga pala yung tubig namin, no? So magkape muna tayo pati cup noodles. After din na ito mga ka-otits, magpapack up na kami kasi hanggang alas 12 lang yung oras namin dito, no? Ayun, chill na muna tayo. Kain muna tayo. Alright mga ka-audits, hindi na ako nakapag-video ng pack up namin, no? Kasi sa kadahilanan na yung battery ng GoPro ko, hindi ko alam kung sira or what, kasi nagko-corrupt yung video niya. So hindi ko naman tinry yung ibang battery. So ngayon, tinry ko, gumana naman. So hindi ko alam kung defective na yung battery kong isa. So anyway, bibigyan ko kayo ng quick review dun sa Manuel Uy, no? So ang masasabi ko lang is 5/10. Bakit 5/10? Unang-una yung CR nila, hindi malinis. So ayun, nung first time ko nagpunta doon, dati malinis pa. So ngayon parang nabababayaan na, no? Hindi ko alam kung bakit ganon. Kasi syempre dumadami na yung tao. Pero dapat may nagme-maintain ng ng kalinisan. So pangalawa, masyado ng crowded, dikit-dikit na yung mismong spot, no? Although hindi pa naman holiday nung pumunta kami, pero kinabukasan holiday na, pero crowded na siya para sa akin. Pangatlo, hinahayaan na nila na nagkakaroon ng may ingay. Hindi naman sa totaling hinahayaan kasi sinusuway naman nila, pero after nun, siguro mga ilang suway at ganun pa din. Wala silang ginagawang action, kumbaga parang hinahayaan na lang nila. Nangyari din kaninang umaga mga ka-otits, share ko lang sa inyo, no? Natumba pa yung isa kong pole kasi umaga na, nagiinom pa din yung kapitbahay namin na spot, no? Lasing, hindi ko alam kung bakit ganon. Ang iingay pa din nila. Daw na tumba yung pole ko, so lumaylay yung tarp ko, nagising ako kasi maingay sila, no? Hindi ko lang alam kung bakit hinahayaan na lang nila. Pangapat, siguro yung maintenance ng kapaligiran kasi masyado na din may mga kalat-kalat na. Hindi na siya ganun kalinis tulad ng dati. Panglima, pinagbawal nila yung drone. May reason sila kung bakit nila pinagbawal yung drone, pero sana hindi nila ipinagbawal. Kasi unfair naman sa iba. Yung reason kasi nila mga ka-otits, kumbaga ginamit sa masama yung drone, no? Yung camera ng drone. So kung naiintindihan nyo ako, siguro yun na yun kung ano yung nasa isip nyo ngayon. So ganun yung ginawa. Ang sa akin lang, sana ginawa na lang nila na binan na lang nila yung gumawa nun, pati yung mga kagrupo. Para sa akin lang to mga ka-otits. Kasi unfair dun sa mga bagong pupunta pa lang or gustong magpalipad ng drone dun sa spot. Yung iba kasi na vlogger na siyempre katulad ko, hina-highlight ko din kasi yung ganda ng spot, yung ganda ng lugar. Ang nangyari tuloy ngayon is wala talaga akong lipad, no? So wala akong aerial shoot. Sana ganun na lang ang ginawa nila. Tapos kung may magdadala ng drone ulit, sana bantayan na lang nila, no? At hindi gamitin sa masamang gawain. Yun lang para sa akin, kaya 5/10 yung rate ko dun sa Manuel Uy ngayon. So anyway mga ka-otits, kung nakaabot ka hanggang dito, maraming salamat sa suporta mo at sa panonood mo, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko,
please do subscribe. I-like mo na din at mag-comment ka na din kung may mga suggestion ka or comment sa video ko. Sasagutin ko yan lahat mga ka-updates, no? So again, this is Camperon Singket and you are watching Motocamp Daily. Peace!